Magandang gabi po sa inyong lahat mga kabiyahe. So kanina po no, medyo maaga-aga pa kanina nag-post po ako sa Facebook ng ano, ng pagpipilian eh kung ano po ang ating itatakil ngayong gabi para po sa episode 2 ng ating opening study. So nilagay ko po doon E4, E5, D4, D5, pati yung English no, as white. And uh, marami po ang bumoto para po sa E4, E5. So dahil yung po ang nanalo, mas marami yung pumili noon, siya po ang una nating gagawan ng live streaming wherein ipapakita ko sa inyo yung mga way paano nyo po malalaro or ma magagamit yung E4, E5 na medyo komportable para sa inyo. Okay? So, sa episode 1, pinakita ko na doon kung paano gumawa ng study, kung paano mag-analyze ng mga game na na wala kayong idea kung anong gagawin, paki uh, pakibalikan nyo na lang po yun. Uh, kung may experiment yun sa Facebook, nasa YouTube yun, nakasave. Meron po akong ginawang ano dito po sa YouTube na, uh, anong tawag doon? Ah... Uh, Basta yung mga list ng mga video, nakalimutan ko kung anong tawag. Basta, nasa YouTube yon search na lang po doon sa isa sa mga ating mga list doon. Alright, so ngayon nga po, magpo-focus pa tayo sa E4, E5. Okay, so pag sinabing E4, ayan yun eh. Tapos pag nag-E5, yan yung tinatawag na King's Pawn Game. Alright, shout out po pala sa mga viewers natin. Baka naman po, pwede nyo ma-share yung ating sim bago natin ito ituloy. Maraming pang salamat. So, again, binanggit ko to sa episode 1. Most of the opening na ituturo natin sa mga susunod na episode is not, hindi lang basta-basta yung kung paano nyo mag, makukuha sa, sa online. Di ba, nagturo ako how to use online platform. Yung karamihan ngayon na ituturo ko, eh may halo ng idea from me. So basically, suggestion move ko to na tingin ko makakatulong sa inyo na malaki. And, and hopefully, pagkatapos ng live streaming natin, magamit yung E4-E5 ng maayos. Okay? Pero, paalala lang po, ang totoong opening study talaga yung mga deeper lines. Hindi mo may study yan ng one hour lang kasi one hour lang live streaming natin. It will take a while. Siguro months. Maraming aral lang aral. Kaya ang gagawin ko, pagsisiksikin ko ng mabilis na magamit nyo yung opening or yung mga idea ng opening na hopefully, hopefully talaga kayanin ko na pagkatapos magawa, magamit nyo ng maayos. Okay? So, okay na siguro. At simulan na po natin. Let's go. Mag-analyze na po tayo ng opening. So, ang una nga pong I analyze natin ngayon is e4 e5. Yan, ang e4 e5 kings pawn game, ito po yung pinaka basic na opening sa lahat eh. Yan po kasi talaga 'yung nagkocontrol agad ng sentro. Okay? Para sila nagkocontrol control ng center and pinaka fastest way to develop minor pieces e4 e5. Ayun oh, no? ang bilis mailalabas. Tapos makakapag-castling ka agad. Ka, Kaya sa mga beginner, ito talaga 'yung itinuturo. Yan talaga yung tinuturo. Okay? So, ngayon po, ang ituturo ko sa inyo ay hindi yung pangmalaliman. Okay? Ang ituturo ko sa inyo is mostly nakapokus sa control the center, develop minor pieces, and castle early. Lagi ako doon nakapokus, no? Pwede nyo pasukin yung mga deeper lines. Ipapakita ko naman. Pero i-explore nyo na lang sarili nyo. Pero most of the time, yung mga suggested lines ko is nakapokus sa tatoon lagi sa mga opening. right. So, dito pagka E4, E5, maraming tira. Knight F3, Bishop C4. Ayan, Bishop opening. May Knight C3. Yan na tayong Vienna. F4, yan po yung King's Gambit. No? Pag nag d center game. So, maraming tira dyan eh. Ikaw bahala. Gusto mo, queen h5, 4 moves checkmate. <laughs> Di ba? So, ang ituturo natin yung basics, which is knight f3. Bakit? Focus nga ako sa tatlo. Control the center, develop minor pieces, and castle early. So, ito po. Nagde-develop ka kasi ng minor piece while attacking the center point. Kaya yan yung uh, bibigyan natin ng pansin. So, develop ka minor piece knight, atake mo pa yung pawn na nasa gitna. Siyempre, yung kalaban mo, ang common approach dyan, knight c6 para depensahan. Pero, may mga tumitira din po ng d6 na pwede nating si defend. At meron po dito yung isa po na popular na nagiging trap, yung knight f6. Ayan. Sa knight f6 kasi may trap dyan na pag nag knight, I'm sorry, pag nag f6 siya, matatap siya. At, of course, yung petrop. Yan po yung ating mga papasukin sa gabing ito. Okay? So, for uh, chapter 1, ayan, gawa natin ng mga chapter to. E edit ko lang ah. Teka lang po ano. Clear lang po natin yung variation. So, ito pong chapter 1. Ginawa ko na pala yung study na pwede nyo mapuntahan to I-share natin itong study na to na pwede nyo balik-balikan. So, ang chapter 1 po natin is uh, pangalanan natin ito na Number 1, e4, e5, and then, number 2 is nf3. Lagi po tayo, knight f3, second move. Tapos, uh, ano bang gusto nyo? Knight c6 siguro muna tayo. Kasi yun yung pinaka-popular. Yan ang chapter 1 natin for tonight uh, opening. Okay? So, knight c6 muna. Pero, papasukin natin yung iba, yung d6, uh, f6, or knight f6. Okay? So, eto pong chapter 1. He developed the knight uh, para lang dipensahan. Okay? So, pinaka-common to. Alam na, alam nyo na to eh. Anyway, dito po, may dalawa pong talagang popular eh. Yung isa po dyan, yung Bishop B5. Okay? Yan yung Roy Lopez. Yung isa naman, yung Bishop C4. Actually, medyo popular din po ito. Yung Scotch, gam scotch na tinatawag. Yung is may Scotch 2 nights, 3 nights, or Scotch Gambit. Uh, yung nagdi-D4 agad. Pero sa ngayon, dito po, suggestion ko po ito na tira ang gusto kong gawin nyo kung, kaya, kung pwede eh bishop c4 okay pwede nyo try yung bishop b5 aralin nyo yun pwede din yung d4 kaya lang bishop c4 ako bakit po kasi sabi ko sa inyo focus ako sa control the center lagi develop minor piece ayan dyan ako nakapocus lagi so bishop uh, c5 po yung ating uh, sisilipin sa bishop c5 maraming tira Pagka bishop c5 mo, or c4, mayroong bishop c5, that's one. Yan yung mga papasukin natin ngayong gabi. Pwede din mag knight f6, okay? Yung fried liver yan. Yung iba nagdi d6, ayan. So, yan po yung mga linya uh, pwede mong pasukin. O, siguro, silipin din natin yung bishop e7 kasi one of the line din to eh, Okay? So, yung bishop e7, uh, takot yan sa knight g5, eh, kaya inuuna yan right, So, unahin siguro natin yung bishop c5 kasi eto po yung pinaka-popular. Yan yung tinatawag nilang Italian game eh. O piano. Okay? Yung bishop c5, nag din po siya ng bishop. Gusto niya lang mag-castling din. Alright? So, magkakasing lang din yan. Uh, tamang develop ng minor pieces. Ngayon, dito po, meron po akong dalawang suggestion na tira. Okay? Unang-una po, kung kayo po medyo advanced na, medyo advanced na po kayo, tapos uh, marami na kayong alam na opening, pwede nyo po itira yung c3. Okay? Tapos, ang idea po kasi ng c3, to go d4. Alright? Iba-iba po yung approach yan. May, ang pinaka-common is knight f6 to put pressure dito. Iba, nagdi d6. Uh, pwede nyo po itong pasukin. Medyo, kailangan lang talaga ng time dito kasi... Dahil may, hindi ito basic, you have to really study a lot. Ah, uh, bigyan mo yung sarili mo ng time to explore yung mga linya. Ito yung mga linya diyan eh. Ayan, may mga queen e7 pa. Oh, yan yung mga kailangan mong explore, okay? So, pinaka-common ganito eh. Ngayon, kung gusto mo yung pang-high level talaga, yung sikat na sikat na, eto po d3. Pag gusto mo naman yung kasi dapat talaga bago ka mag D3 dyan, dapat subukan mo muna yung d Kasi D4 yung popular noong unang panahon pa. Kaya lang ang nangyayari, maraming tabla. Kaya ayaw itira sa high level. Pero sa mga tamang level, very effective po yung, yung d tamang level. No? Kahit ako tinitira ko to hanggang ngayon, yung D4. So kung gusto nyo po explore yan, medyo malalim po. Marami po kayong kailangan si Pagka-text, dalawa yan. Wesley so is E5 eh. Si Wesley so E5 ayan oh nandiyan sa, sa isa sa laro niya kalaban niya si Carson. Tinalo niya si Carson E5. Ah uh, yung iba capture dito kaya lang madalas na tatabla yan. Pagka-check dalawa linya. Ayan pipili ka diyan. So yan po yung kailangan yung explore kung marami kayong time at uh, hindi ko na kailangan magbigay ng suggestion masyado dito dahil pag inexplore niyo yan makikita niyo na yung mga mainline. Parsado niyo sundin yung mga mainline diyan eh dahil yun yung tira na the best eh. Pag kasi pumasok ka talaga sa high level opening, ipapalo mo talaga most of the time, hindi naman lagi, yung mga main lines dahil yan yung best move. Eh, total, aral ka, pwede. Bigyan mo yung sarili mong mag-aral, pasukin mo yung main line, go, pwede pwede yun. Okay, kung ikaw ay mataas ang level, C3 talaga ang isasuggest ko sa iyo. Ngayon, kung ikaw naman ay, let's say, 1800 level, na madalas maglaro pero walang masyadong alam na opening. <laughs> Magaling na sa middle game pero hindi ganun ka lalim yung theories o yung mga opening ideas mo. Wala kang tayong mag-aral kaya mo lang bigyan yung sarili mo ng time, very uh, little time. Ah, Nagugulan na ako sa gusto kong sabihin pero eto po ang bagay sa inyo, yung basic basic lang. Ang basic basic lang, focus lang po sa tatlong uh, principle. Yung mag-castling ka early, pwede ka mag-castling dito, pwede ka mag c 3 pwede ka mag-D3, yan lang yung basic. Dapat intindihin mo lang kung anong klasing play or pawn structure yung gusto mong ma-reach later on. Okay? Like, like in this case, okay? Ang isasuggest ko po sa inyo, mag-knight po sa C3. Develop minor piece lang. Okay, bakit hindi ka -assling? Kasi yung kalaban mo magna knight f6 din dyan. Tapos, eto po yung gusto kong gawin nyo. D3. Ang, I'm pretty sure marami sa inyo gumagamit ng mga basic opening na ito at uh, na-experience yun na to. Definitely, no. Pag ganito yung mga opening later on, mga nag h 3 ganyan-ganyan, pineprevent yung pin, di ba? Like, like example, siya po ay tumira ng D6. O, yung iba po, nag-E86, yung iba, nag-Bishop G5, o yung may Knight A4 po. Oh. Pero, ang isasuggest ko sa inyo, eto ah. Eto kasi galing sa akin, uh, para masabi ko yung idea nito, is, yes, uh, may experience kasi ako dito, Bishop E3 po, ang isasuggest ko sa mga nanonood ngayon. Bishop E3 ang itira nyo sa ganito klaseng setup. Uh, especially po, pag nakalabas yung bishop pa, tandaan, dapat ah, yung bishop nasa C5. Bishop E3. Bakit? Ang, ang, ang tema po dito, napakadali. Ang dali po laruin. Pag tinigs niya po yan, capturein mo lang ng pawn. Alright? Ang idea niya, syempre, magkakasing siguro siya or even develop the bishop o kahit po mag siya na ganyan. Either way, ang next move mo, magkakasling ka. So, yung ganitong setup po, napakadaling laruin. Maniwala kayo sa hindi. <laughs> Nachamba ko si Icaro sa ganitong opening. <laughs> Basic. No? Ano pong idea ng ganitong opening? Ang simple lang. Di ba nakalabas na yung minor pieces mo? Ayan, tatlo. Nakakasling ka na. Sabihin na natin, Coach, bakit ang pangit ng pawn structure mo sa gitna naging double pawn? Yung double pawn po na yan, hindi po masama. Napaganda pa 'yan dahil may control ka na maganda sa gitna ano. And not just that, ang pinaka reason kaya ka nagbishop e3 is to make use of your rooks later on. Yung torre po, major pieces yung mga reyna. Bakit? Once kasi makalabas sa lahat ng piyesa, ang susunod na talaga paano mo gagamitin yung mga tore. Ang torre po para magamit mo yan, kailangan meron kang tinatawag na open file. Ito po yung open file o oh. Ang ibig sabihin po ng open file, uh, yung po yung file na walang nakatayong pawn. Ito po ay tinatawag na semi kasi may isa pang pawn na nakatayo eh. Ito yung F file, no? O, pag nawala na to, completely open na yan. Pero sa ngayon, semi open, at least yung tori mo may puwersa na na nakakatutok po sa kalaban. Yan yung sinasabi, sinasabi lang open file. So, yan yung gagawin mo. Dahil may open file ka na, Anong gagawin mo ngayon? Ilalagay mo lahat ng tori mo sa, so, or piyesa mo sa so open file. Let's say, uh, castling din siya. Ang idea ang ibibigay ko sa'yo, Queen E1. Oh, Ang idea po niyan, pupunta ka dito, dodoblehin mo yung tori, and then magkakaroon ka na matinding pressure doon. This bishop, ang lakas din ng tutok. Yung knight na to, nakaharang knight h4, knight f5, may pressure doon, ganun ang magiging tutok niyan. O. Uh, Pakita ko yung example, kung yung black, hindi, walang ginagawa, normal lang, Okay, nag -develop. O, oh, night ka lang ganun. O, oh, naglagay siya dito. O, oh, ganito ka lang. O, oh, may pressure ka na doon. Hindi makagalaw ngayon niya dahil may kain ka doon. Of course, I'm not playing the best move for uh, black. I'm just showing you yung idea how to play this line. Okay? So, ayan yung mga kasunod. Ang tindi niyan eh. Gaganito ka pa dyan eh. Uh, example, nagking mo para hindi nga daw po siya nakapin. Eh, pwede mo nang dahan-dahanin ganun. Ewan ko, baka nga pwede ka na mag-sacrifice eh. I'm not sure. no? Ah... Uh, yan po yung mga idea na pwede nyo gamitin. So basically, ang daling laruin yan, kahit hindi mo kabisado, alam mo na agad yung plano. Madali lang yung plano eh. Laging ganun lang, paulit-ulit to. Oh. Ayan, Kahit saan itira niya, kahit pag dito siya pumunta, de, wag, mong kakainin yan kasi makakatulong ka sa kanya. Di ba diba? Magkaka-open file din siya, i-atras mo lang. Papabayaan mo lang siya kung Sure. Ayan, tapos tuloy ka pa rin sa plano mo, ganun pa rin yung plano mo. Ayan, Dodoblihin mo lang yung tori dyan, may pressure ka doon. Alright? So, ang daling laruin, kahit po beginner, maiintindihan doon na madali. Kahit ano ko ginagamit to eh. Kahit ano ko ginagamit to. And, kahit na basic po siya, kahit sa top level, gumagana yan. Ayan, may mga 2600 yan naglaro, di ba? Ang, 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 kagandahan dito, hindi mo kailangan mag-isip ng napakalalalim na tamang sequence o sunod-sunod na tira na mga opening. Uh, at uh, kasi pag ganun, risky para sa mga player na wala naman talaga maraming tayo para mag-aral. Minsan makakalimutan mo eh. Eh, one miss you die yung mga malalalim na deep opening preparation eh. Ito, simpleng-simple lang talaga malalaro yung po na madali. Kaya ang isasuggest ko talaga, Bishop E3. Ngayon, um, bigyan lang natin ng uh, tirang maayos yung black, no? Kasi yun yung pinakasimple. Though hindi bad na kainin yan. Yung iba, ayaw niyang makuha mo yung plano mo na pagka Bishop E3 mo, eh umaatras lang ayaw kong mapture. O anong gagawin mo pag hindi siya nag-capture? Diba? Yun ang tanong. mag h 3 ka. Bakit ka nag-H3 eh ipipin para wag mapin? Uh, that's one thing. Pero ang isa po sa mga reason niya, example, nag-castling siya, okay, magka-castling ka din. Later on, pagka Bishop E, oh, gayahin natin siya, no? Bishop E6 dito. Later on po, pagkatapos ma-develop ng lahat, okay, hindi ka nag agad sa pag-create ng open pal. kasi hindi niya kinakapture. Eh, syempre, ipipilit mo yan. Paano mo ipipilit? May mga way para ipilit yan. One way is to trust the knight, o kaya dito, tapos queen ka lang dito or capture mo doon and then itutulak mo pa rin yung F4. So ang always uh, goal mo lang sa middle game na ito is makapag-create ng open file. Yun lang yung pinakagusto gusto mo. Makapag-create ka ng open file, okay na. It turns out nalaro na ito ni Magnus Carlsen sa kanin Nigel Short. to oh. Di ba? Uh, na nalaro na pala ito ni Magnus sa kanin Nigel Short. So ang gusto mo lang makapag-create ka ng open file, Uh, at, at, in this case, F file ang mas maganda. Pag chinag nyo po sa engine yung tira na yan, hindi po yan number one engine move, no? Hindi yan yung number one engine move kasi mostly ang mga number one or top engine move, yan yung mga mainline, eh, na deep opening theories talaga. Pero, pang ano yan, eh, pang high level yan, eh, Ikaw bang marami kang time para gawin mo yung tulad ng ginagawa na, namin ng na mga professional chess player na talagang nagbibigay ng at least 4 hours a day. Kung lalo na nagsisimula kami 8 hours pa nga eh. Pero kung wala naman, so this will help you uh, a lot. Sobrang daling laruin. Hindi po kayo mahihirapan talaga. Uh, alam mo na agad gagawin mo. Actually dito ang gusto ko F file ang ang itira kasi mas sa mga nagsisimula kasi mas nahihirapan uh, ang black dyan eh. Pero pag mga medyo angat-angat na level, ang common na break talaga D4 diyan po naglalaro sa D-file. No? Pero subukan niyo muna yung makapag F4 ka. Ipilit mo yung F4. <laughs> Ipilit mo yung F4. E example dito nag-win siya diyan. No? Sabihin na natin uh, siguro dito night. Ayun, para may ganon. And ang main reason if tutulak mo yan later on. O lalo na pag pumunta siya dito, thinking na mabubuksan niya, no? Pwede mo nang i-take. So tapos itulak mo. Ayan, ano? Oh. Ganyan lang. Simpleng simple. Tapos, ganun pa rin yung plano. Siguro, konting improvement na lang dahil walang light dito. Pwede ka na gumanon immediately. Hindi mo na kailangan gumanyan. Di ba? Ah, uh, ang goal lang naman, very simple, eh. Paulit-ulit, get an open file for your rook. O, oh. tapos, ilabas mo yung mga pyesa mo, umatake ka. Ganyan lang. Paulit-ulit, subukan nyo to, itry nyo ng itry, and then, pag uh, medyo na-master nyo na, Uh, or tumaas na yung level nyo at some point kasi marirealize nyo ang hirap manalo pala pag ano no alam ng kalaban kaya mapipilitan kayong pumunta sa mga mainlines kasi ang mainlines kahit alam ng kalaban goods pa rin yun mainline yun eh <laughs> di ba uh, kaya ginagamit palagi o, siguro pag medyo advance na kayo ay pumunta na po kayo sa ano sa may C3 Ayan, pumunta na kayo sa may C3 pag medyo advance na kayo. Pero sa ngayon, E4, E5, Knight, C6, eto po yung gusto kong itira nyo after Bishop C5. Okay? So, punta tayo sa ibang mabilis lang. Pag siya po ay nag Knight F6 naman, ayan. Hindi nag Bishop C5, Knight F6. Dalawang bagay din. Pag kayo po medyo gusto nyo talaga ng advance na makapag-aral, eto pasukin nyo. Yan yung pride liver kasi maraming trap dyan. May mga trap dyan na ganito. Ayan o. Oh. Tapos nagsasacrifice. Ay, <laughs> ganun. Ako ah, nga, ang sinasuggest ko, ito muna eh. Tapos pagka take sacrifice, ganun. Ganyan yan eh. Ayan, no? Oh, tapos check. O, oh, didikitan nyo ka magkakasling ka lang. Ang mo, check checkin mo ganun. Pag gumanyan pipin mo lang yan. O, oh, hindi siya makadevelop po. Oh. Kakainin ito eh. Mag nag c mo lang yan. ayun. Talagang tinarget, dinipensahan. ayun o, oh, mga trap yan dyan eh. Ngayon, kung may time ka para mag-aral, pasukin mo yan. Kasi may trap na ganyan. Pero ang mainline dyan, knight A5 na magulo. Aaralin mo to. Check. Ganyan. Sobrang gulo niyan. Ngayon dito, maraming option. Bishop D2, Bishop D3. May mga Queen F3 pa nga. Yan yung tinitira ako. Queen F3. Pero yung Queen F3, alam nyo kung ano tinitira nila? Bishop E7 lang. <laughs> oh, pagka takes mo, takes. Ganyan, no? Oh, lead niya yan. Ang gulo niyan. Lamang ka ng pawn. Pero dapat, aralin mo to kasi Sobrang lalim nito, nagbibigay ng pawn, pero bukla yan. Pag hindi mo alam, madadali ka kasi puro atake abutin mo dyan eh. Hindi ka pa nakakastling underdeveloped okay Pero kung alam mo, yeah, go for it. Uh, itira mo lang. Pero para po sa mga nagsisimula ngayon, walang time na marami para mag-aral ng opening, eto po ang gamitin nyo. Pag nag Knight F6, learn to do transposition. Yung sinatawag po na transposition, yun yung dinalala mo yung laro sa something pamilyar. Transpose mo lang Sa alam mo E di mag D3 ka lang Okay Medyo baguhin nyo lang yung sequence Huwag po night C3 To depend po, Kasi may mga linyang sacrifice dyan eh Tapos ginaganito So kaya Kaya bad yun Kaya lagyan ko nga ng question mark Itong tira na to Nalalagyan ng question mark yan eh Ayun no? annotation? Annotation uh, Ilalagyan ko yan po ng Question mark Ayun Oh, wag nyo ititira yan kasi nga may sacrifice. Ayan. May mga linya na ganito pero hindi maganda. Ayan, oh. Tapos pag pagkatulak, wala pagkaking move yan Later on, tulak-tulak ang lakas ng sentro. Magkakaroon ng ano, uh, artificial castling lamang po ang black. Kaya dito lang, ang gawin nyo is not knight c3. Instead, you go d3. Okay? D3 po, wag knight c3. Tapos, mapupunta na yan sa gusto nyo. Ayan, no, naulit lang yung kanina, learn how to transpose the opening to something familiar. Para hindi mo na kailangan mag-aral pa ng sobrang dami. Kasi kung mag-aaral ka ng opening, o okay, kailangan mo talaga bigyan ng time yan, uh, hindi lang kasi isang opening aralin mo eh. Eto sa A4, A5 lang to, ang dami pa. Eh, parang pag nagsisilan, French, Karokan, whatever, ang dami. So, hang uh, as much as possible, sa ngayon ko kayo nagsisimula ang goal nyo po is matutunan makasurvive muna sa opening make sure na kahit anong opening itira nyo kaya nyo makasurvive no? hindi po tayo nag-aaral ng opening para po mabilis tayo manalo ah uh, dapat sa ngayon nag-aaral kayo ng opening para mapunta kayo sa middle game na playable hindi kayo opening palang tagilid na yun muna ang i nyo, no? Kasi, uh, ang chess po, tatlong part yan, eh. Ang pinakamabigat talaga, para sa akin, naniniwala ako, middle game, eh. Kasi dyan talaga, dikdikan yung laban. A analysis talaga yan, kung paano atake. Pero yung opening part, as long as you can survive with a very playable position, kahit ano, gamitin mo lang. Okay? So, pag tumira po ng, ng knight f6, itanspose mo lang. Okay? Sa parang bishop c5. Pag na knight f6 ka, eh, then d3 ka lang. Tapos, ganun pa rin mangyayari yung sinadyas ko kanina. Okay? Alright, so ngayon, paano naman coach pag nagbishop e7? Ang bishop e7, medyo iba na siya ng structure kesa po sa bishop c5. Kasi hindi ilalabas yung bishop eh. Pag ni-normal mo yan, sa pinakita ko kanina, oh, wala, wala, walang, walang humihit sa bishop mo, hindi mo magagawa yung gusto mo. Diba? Kaya sa Bishop E7, medyo nagbabago tayo ng approach. Ngayon, depende kung anong klaseng, uh, player ka. Kung ikaw po ay agresibo, kung ikaw ay atakador, o gusto mo simple lang. May mga option dito. Ako, ang Bishop E7, ang goal ko po dyan, ang gusto ko pong ginagawa dyan, not goal, is to go D4 immediately. Ayan. Since hindi po siya nag-Bishop C5, wala po siyang control sa gitna. Oh, hindi siya nag-control ng gitna eh, kasi basic principle yon Hindi siya nag sa gitna, I'll take that opportunity para i-eliminate yung isang center pawn niya. Kasi sabi po sa basic principle din, maintain at least one pawn at the center. By playing d4, pag tinix niya po yan, knight takes, nawalan siya ng center pawn. Ikaw lang yung meron. Kaya kung ilaran mo ng dito, baka slightly better na to. Ayan, slightly better na po. Hindi winning, pero slightly better, di ba? Kasi nga, hindi niya kinontrol yung sentro. So, kunin mo na agad yung sentro. Ngayon, pagka D4 mo, ah, uh, maraming approach dyan. Okay? Ah, uh, may kumakapture, meron pong nagdi D6 lang. Ayan. Yung D6, ah, uh, silipin lang natin itong mabilis. Pwede mong... Pwede mo namang hindi capture rin. Pwede ka mag-develop lang. Pwede mo ding i-takes. Ayan. Pwede kasi sa magiging option mo. Pero ako, ang ang tricks ko dito, eto eh, pagka-takes. Yung iba nag-endgame, diba? Pagka-endgame kasi, bishop takes lang parang, hindi, hindi ko trip yung gano'n eh. Ayoko ng endgame eh. Gusto ko may queen, kaya tinitira ko dyan, bishop d5. Ang idea ng bishop d5, something like this, and then takes, takes. Iiwas ka lang sa trap na huwag kang gaganito ah. Ayan ah, takes, takes, tapos magnanay. Ah. Ang tira, magnagganya ka dyan, ilalagay ko lang ah. Lagyan ko lang kasi, lagyan ko lang po ng ano to, na blunder to ah. ah ayan, blunder po yan. Kasi, i-share ko sa inyo to eh. ma, -ma, -ma -re review nyo to Ah, uh, dahil, bakit po siya blunder? Eh, libre. Libre yung Reyna. I'm sorry, mali pala. Talk. Tap-shot pala muna. Okay, takes. Takes. And then dito, i-eliminate natin yung Knight takes E5 immediately. Ah. Uh, Nagkabali ako dun ah. Delete natin yan. Ayan. <laughs> Ayan, blunder po ito. Knight takes E5. Aha. Uh -huh. Nagyan ko lang annotation para sa mga mag-check. -mag dahil, checkmate ka. <laughs> Kaya blender. Kala mo, huwag ka lang matatrap dyan. Pero ang, ang pag nagpin po siya dito, ang, ang sinasagis ko dyan, eto muna. Ayan, C3 muna. Bakit? Pagkatira po dito, iti-takes mo yan, takes. Tapos, Queen A4, threat doon. May threat ka dito. Hindi niya madepensa ng sabayan kasi may mga tricks na ganito. Ayan, oo. Pag kumarang, kapsut. O, ba diba? So, antabayan mo lang yon Anyway, bihira po yung tumitira ng ganyan uh, na, na d 6 Ang karamihan ay kumakapsut po sa D4. Ayan. So, nagtitakes po sa D4. Kaya, ititakes mo lang yan. And, since nagcapture siya dyan, magde-develop siya. Ako, kahit Basican mo lang 'yan. Basican mo lang. Ngayon, dito po depende ko ano klasim player ka. May mga attacking player, ang tinitira po nila is uh, nag nag B bishop e3 dito, castling inside Tapos makipagbombahan. Oh, pwede 'yon. Pwede 'yon. Kung ikaw naman ay eh, gusto mo itahimik na mundo, <laughs> nah, tahimik na buhay, castling lang. Tapos iwan ka lang, ayan, dyan ka maglaro, tapos bishop f, uh, bishop f4 ayan ganyan lang. So, depende kung anong klaseng player ka eh, in the end. Pero, sa ganito, pwede nyo na-explore. Bahala na kayo kung ano yung trip nyo. Uh, to be honest, ako, ang gusto ko yung ganito eh. Last Queen Side Castling. Actually, hindi nga yan yung pinakagusto ko eh. <laughs> pag alam ko pong nagganito, inaatake ko yan, uh, nagbi-bishop e7, inaatake ko yan ng ganito, binobomba ko kaagad yan. Eh. Nasa na ba yun? So, pag nagbishop e7, yan, di, uh, hindi ako gumaganyan. Gumaganito kaagad ako minsan dyan. Ayan. Ayan, mga ganyan. O, oh, frontal pose. Umaatake ako dyan. Naatake ko yan. <laughs> Pero depende kasi sa trip nyo eh. Eto kasi medyo kailangan nyo pa itong ano eh. Ah... Uh, uh, explore ng malalim dahil medyo weird eh. out of the basic kailangan tama sequence nyo Parang pag nagkamali ka ng sequence madadali ka yung mga tinuturo ko po is very easy to play uh minsan kahit hindi mo masunod yung tamang sequence okay pa rin playable pa rin at makakapunta ka ng middle game with a, a playable position okay so ganyan pag nag e7 o oh, mag, -mag d4 ka na lang yan, yan yung aking isa suggest so siguro i think this is enough for e4 uh, yan, yan yan okay na siguro tayo dito no Ayan, so nag-request po ng ibang opening, it's, uh, pasensya na po, ayan po, may, may title na po yung ano natin, it's E4, E5. So, mag po kayo, dami, kasi paulit ulit eh, nag, -ano na siya eh, nag-spam -e na siya eh. Uh, mag-follow po kayo, nagpo-post po ako, tapos bumoto kayo doon. Tapos, uh, yun ang unahin natin. Kung sino mas maraming boto yung inuuna ko eh. Okay? So, alright, so move on tayo. Next chapter. Okay, yan po yung e4, e5, bishop c5, no? ah uh, uh, sa knight c6. Ang next chapter natin is uh, starting position. Anong next chapter natin? Siguro, pasukin natin mabilis lang uh, yung trap po para at least may matutunan kayo. ah uh, e4, e5. Paano pag po nag knight f6? Ayan. Ayan. Ito po ay, I'm sorry. F6 muna tayo and then pasukin natin na F6. Siguro doon na tayo muna sa NF6 Petrop. Ayan, NF6, uh, NF3, mali-mali si coach. And then NF6, okay. Ito pong isang to, pag nag Petrop yung kalaban nyo. Okay, focus po tayo dito sa Petrop, no? Mag-focus tayo dito sa Petrop. Alright, so dito po, pag nag Knight F6 siya, ano yung ititira nyo? Pag advanced player ka, maraming linya dito eh. Ang pinaka-popular po, knight takes e5. Okay, knight takes e5 is not a bad line. Uh, main line po yan. Yan yung pinaka-popular. Lahat po ng malalakas na player sa buong mundo, eto tinitira. Okay, ang kadalasan po dyan, dini d6, pagkatas mo, kakapture rin. Okay, and then nag-capture, kadalasan d4, sa knight c3. Alright, so lahat po yan, papasukin natin. Uh, may mga isasuggest lang ako Depende kung what type of player kayo Tulad ng ginawa ko kanina So dito po Ako ang tinitira ko Bishop C4 Ayan isasuggest ko dito uh, Ano bang meron sa Bishop C4 Ituloy na nga natin Pag kinapshot po yan Alam niyo yung tinatawag na ano, ano ba yun Yung trap ni I.M. Rosen Stop Gambit Parang Stop Gambit lang po yan <laughs> na reverse lang. Ayan, oh. No? ang D6 yan, hindi mo bra kasi may night pressure doon agad. So, dali ka agad doon. No? Magulo nga lang to kasi may linya po dito, F6 ang best move, na kailangan alam mo to. Ayan, no? G6, F4, Bishop e dito, ganyan. Kailangan alam mo, explore mo to. Linya yan, eh, magulo. Pag yan yung pinili mo. So, kung gusto mo itong gamitin, medyo magulo yung Bishop C4, alamin mo. Pero, isa po yan sa pwede kong isuggest na tingnan nyo. Maganda po ang kung alam nyo, laruin yan. Magandang panopresa. Pero, uh, sa ngayong gabi po, para sa nagsisimula, dito po tayo mag-focus sa basic. Which is, knight takes lang po sa e5. Pagka knight takes sa e5, unang-una -una po, hindi po tinitakes yan ha. Kasi pagka tinitakes mo, eh, may queen e2 yan eh. Actually, linya to sumisikat ngayon, wherein nag-queen e7 lang. Tapos nagpapa one point down. Ayan oh, hindi mo din maalis oh. Magpapa one point down. Nagpapa one point down lang eh. Kaya yeah, uh, pressure lang po 'yan, kina-capture syempre pag uh, capture mo ganoon. Pa-pressure lang po 'yan, uh, Night. dito. Nagpapa one point down eh. Linya 'yan na naging popular ginamit sa US Championship Nakalimutan kalimutan ko sino, si Natemira. Si ano ata, a wonder Lee yang nawi sa tabla mo niya si Fabiano Caruana sa some, o oh, someone na uh, nasa top 10. Okay? Pag puya kasi ito umatras, let's say okay, depensa na lang tutulakan mo 'yan eh. And then once gumalaw, check discovery. Easy win, no? Kaya usually hindi po talaga kinakapture yung uh, E5. Ang ginagawa diyan D6 talaga. Bakit? Para pagkaatras And then, mag sila dito, ito pong ID ang Queen E2, hindi na uuubra kasi sasagutin ka lang ng Queen E7. Okay, kaya hindi ubra yon. Ang ginagawa po nila dito, nagdi -de na lang. Ang depor po ay uh, yung pinakasimple. Pwede nyo po itong gamitin sa mga gusto lang ng simple. Yan, magaganyan lang yan. Ayan, magdo-normal lang, lang yan. Eh. Develop, develop lang, asling And then, medyo magsisipor ka lang dito para palambutin. Pero nagsi C6. And then, Rook E1, Queen C2, Knight C3. Kayo na bahalang mag-explore kung anong sequence ang gusto nyong piliin dyan. Pero, eto yung pinakasimple. Ngayon, may suggestion ako sa mga mahilig umatake. Kung ikaw ay mahilig umatake, ang gawin mo dito, Knight C3. Okay. Ito, equal lang to pero popular ito. Marami tumitira nito. Knight C3. Hinahamon yung kabayo. Pag umatras siya, medyo passive dating yun. O, de, umatras siya. Ang kadalasang ginagawa, tinitakes po talaga yan. Bawin mo lang ng pawn, and then magde-develop siya para mag-castling. Kaya po bagay ito sa mga atakador, kasi Bishop E3 yan eh. Ayan. Ganyan po yung gagawin yan. Aatake ka po sa king side. mga ganyan, no? Develop ka lang, oh. tututukan mo yan, eh. May mga talon. Siguro, rook dito. Bombahin mo ng pawn. Yan yung magandang line para sa mga attacking player pag tinirahan kayo ng petro. So, explore nyo na lang to. Pero yan yung uh, pwede kong isuggest sa inyo. Pagpasensya na ako, hindi ko tinutuloy sa pinakamalalalim kasi sabi ko nga kasi buwan po. Uh, sinabi ko na ito dati, buwan ang pag-aaral ng opening. Ngayon, I'm just giving you idea kung saan kayo magpo-focus. Okay? So, pag yan, ang tinira Night F6. Okay? May iba pa ba bang tira? Pag tumira po ng uh, ipon, kawa tayo ng another chapter. Ah, yung F6, no? Ito, yung trap. So, kung lang po natin yung uh, another chapter na to is 1, Paano po pag nag F6? Ayun. Kasi ang weird dito, ito para sa mga beginner na tumitira po yung kalaban nyo na medyo weird. Like, like, dinipensa nyo po using the F6. Just wanna uh, show you very quick kung ano pwede nyo gawin dito. Kasi ito, malito eh. Pwede nyo pong itigs yan. Ayan. Pagka takes nyo po, may dalawang tira, capture, saka queen E7. Okay. Unahin natin itong takes. Pagka takes, check ka lang. So, pagka-check mo, ah uh, pag tumira po ng King E7, yan, capture ka dito. Ngayon, magtataka ko, coach, hindi na lang nag-G6 takes? Ayan, mababagsak po kasi yung tore. Na hindi ginagawa. ah uh, mabilis lang pag dito, capture. Pag dito, check. ayano no? Pag tumakbo dito, check. Pag pumunta doon, check ulit. Pag humarang, only move. Tulak na po double attack doon. yan yung pinaka threat yan yung pinaka threat Oh, siguro magdi o oh, may trade ka pa sana ng ganun. Eh I'm not sure which one is best. Dito, gano'n or I think bishop takes eh. I think bishop takes para queenless. less uh, tingnan natin sa engine. Parang winning eh. Uh, ano yung the best gusto ko lang makita yung the best. Queen F7 yung the best. <laughs> Bakit threatening checkmate? Okay? So yun yung pasukin natin. Ay uh, promote ko lang tong uh, promote variation. So queen F7 yung the best. Kasi mate na po pagka-capture diyan double check mangyayari. Wala mong puntahan. <laughs> okay. So, yun, yan. At least, alam nyo lang kung ano gagawin nyo dito. Pasukin ko lang yung pinaka mas maganda. Tinira to kay Bobby Fischer. Ayan. White po si Bobby Fischer. Tinirahan po siya ng queen move dyan. Bakit atakado ito? Ah, uh, baka ma-blunder kayo. Baka chumek kayo. Thinking na ilagay ko lang po. i eh, ano lang natin to? Uh, blunder. Kasi baka gumanyan eh. Tapos sacrifice ako, oh, coach. Hindi niya makain. May capture doon. Eh, may ganito. Ayan. Baka lang matrap kayo eh. Huwag <laughs> kayong matatrap sa kanya niyan. Madadali. Kaya ang tira po dito is uh, Knight F3. Ayun. Ipopromote ko lang yung variation para siya yung papasukan nyo. Okay. Ang Knight F3 po, syempre kababawi siya. And then Bishop E7 lang. At ito po lamang na sa white. Bakit siya lamang sa white? Eh, equal lang naman. Kung titingnan nyo ba, ang weird po nito, na, naharangan. Pangalawa, underdevelop po siya eh. Dahil nilabas niya muna yung reining niya. ba diba sabi ko, castle early, develop minor pieces. Eh, walang naka-develop na minor. Ikaw, dalawa na, pre ready to castle ka na. At dito kahit ano gawin niya. Let's say, okay, humabol na sa development. O, oh, castlingan mo na lang. O, oh, maghabol siya sa development. Pero wala na, it's too late na yan. Sobrang iwan na iwan na po sa development po. Oh. Iwan na iwan na yan. Uh, and, yun is same. Completely winning na eh. Wala bakit. Dahil ba dito? Ayan. Takes. And, yun dito. There's a lot of ways to continue. Pero, opening part, definitely better na kayo when it comes to development. Okay? So, ayan. Ano pa ba? Uh, ano pa ba ang hindi natin napapasok sa E4, E5, Knight F3, hmm... Um, ah, D6, no? Gawa lang ako ng panibagong uh, chapter. So, pasukin naman natin yung D6. Ayan. So, paano naman pag nag-D6, no? Ayan. So, yung D6, yung D6 sa E4, E5. Ayan. Pag nag-D6 muna, nako, matindi yung D6. Hindi nag-develop ng minor, pero nag-ano po siya. nag uh, nagdepensa po siya, no. So, anong pwede mong gawin? Ito ata yung tinatawag nilang modern defense ba yan? Ano bang tawag dito? Nakalimutan ko eh. Pero Pag ganito po, pwede nyo pong simplihan tulad ng approach natin sa Bishop E7 wherein gaganong ka lang kasi hindi nilabas ito Okay? Pagka bishop dito, magdidipor ka. Yan yung mga pinaka simple. Ako naman, pag nagdidisik d6 yung kalaban, ang unang iniisip ko dyan, bakit d6 ununa niya? Kinumit niya agad. Ang iniisip ko, gusto niya sigurong ilabas to. So, kaya pag ganyan po yung tinira ng kalaban mo, oh, nagna knight c6 siya, magaganon. Hindi ko dinidipor agad. dini delete ko para pumasok sa trap na bishop g4. Kasi baka gusto niya magpine. Eh. Ang bishop g4 kasi, pwede kang mag-h3 dyan. Pagka H3, syempre, pag kinapture niya yan, eh, okay ka na dahil pero bishop ka. Ngayon, pag umatras, ito yung trap eh, yung knight takes E5. Ayan, knight takes E5, uh, dahil pag kinapture niya yung kanya pong rey, inyong rey na takes ganon, may mate. Di ba? May mate yung ganyan eh. Kaya, yung iba, eh, hindi mo na din i-d4. Pero pwede nyo i-d4. Kung gusto nyo pasukin yung like-like yung d4 dito, immediately, ayan go for it. Pwede nyo i-D4. Uh, pero ako, sayang yung trap eh. Baka mangyari yung trap eh. <laughs> baka mangyari yung trap kasi, no? Uh, baka may mga tanong kayo, uh, coach, bakit nag-H3 pa? Bakit hindi na lang ito? Blunder po yan, ha? Uh, lagyan lang natin ng blunder yan. Kasi, pag ganyan, pwedeng i-takes. Depends sa ano kasi yung bishop. Di ba? Losing ka, hindi rin nakakainin. Okay? Oh, eh sa kanina ko, di ba similar? Ah, uh, pagka knight takes, pwede mong kainin. Pwede, pero libre yung bishop eh. Eh, di libre din yung bishop mo dito sa C4. May check naman. Uh, whatever he used to block the check, take the knight, one pawn up. So, yan yung pinagkaiba niyan, no? So, kaya pwede nyong gawin yon. Anyway, in case naman na hindi siya magpin, tumira po siya na to. Yung D4 na sinasuggest natin kanina, pwede niyong gawin. Actually, pwede pala siya mag g 5 dito. So, pag dito pala, nag g 5 ang pwede niyong itiro. Pag nagkamali lang siya ng sequence, nag g 5 Okay? Pag tama yung ginawa niya, gumanito muna siya. Ayan, pwede ka pa rin mag D4. And D4 is still the best move. Ayan. Diba? Na-transpose lang. Okay. Para yung kanina. Diba? Ganun pa rin, kung gusto mo agresibo, yan, pinakita ko nga, castling ka lang sa queen side. So, yan yung pwede mong gawin. Meron pa ba akong namimiss na uh, tira pagka knight f3? Paano po pag d tinira? Uh, hindi po yun queen spawn uh, game. Uh, kung po yung mga question nyo po sa opening, yung nakailalim sana dito. Kasi, wag po kayong magtaka, mag-alala. Uh, yung opening study po natin, hanggat nag-YouTube ako, gagawin natin to. <laughs> kung at some point, matatakal po natin yung mga opening na hinahanap nyo. Oh. Ah, kasi sa E4, E5 ako nakapokus ngayon eh. Maaring sa susunod, o oh, de, pagka E4, de, mag-focus -mag tayo sa, mag-focus tayo sa ano, sa Sicilian, sa D5, kung ano yung tinatang nyo. Pero ngayon po kasi E4, E5. Ah, E4, E5, Okay, ipasok ko na lang siguro yung dito kasi nasa transposition niya ng bishop c5 eh. Yeah. So, pagka e4, e5, tama, yung tanong niya, bishop c5 agad. Eto kasi, kung ikaw eh, in, mat medyo matapang ka naman, okay ka sa middle game, nagbigay po ng pre pawn edi kainin mo. Di yeah. Ngayon, ko ikaw medyo takot kang main dyan, eto pwede mo lagi i-transpose yan sa opening natin kanina na e4 c5 no pero normally dapat prepon yan kakainin mo yan kasi wala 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 naman pong wala akong makitang ano diyan eh uh, reason eh kung stauward gambit ba dyan ba bakay takot parang starboard gambit no ah para sa knight c3 ba hindi ko pa na, na focus yun no no teka lang ah Ayan, matatasbox kasi yun sa Stafford Gambit dito eh. Ayan, so dito, Knight F6. Ayun, eto, pakita ko sa inyo kung paano ito talunin. Sa episode 1, eto yung isa sa na-cover ko eh. Capturein mo lang yan. Pagka-takes mo yan, kakapture dito, and then mag-DD3 ka lang para dipensahan. So mag-Bishop C5 yan, di ba? Pagka-Bishop C5, mag-EH3 ka lang para hindi po makatalun yung Knight. Kasi yung threat niya niya. Ngayon, ang common na ginagawa diyan, nag quick win D4 saka nag H4. Pag mga ganyan din yung iba nag H4, 'di ba? Pag nag H4, bishop ito ka lang. Pag tumira po dito para atakihin ito, kaslingan mo lang. Yung mga talon po diyan, iba na. Kasi kakainin mo lang 'yan, pawn takes and then tirahan mo lang ng G3. Pinakita ko na 'to noong nakaraan eh. Titira po siya dito, may take siya diyan, tatakbo ka lang dito para gusto kanya matihin, pwede na 'to mapapalito yung piyesa. Pwede nyo na-explore yan kung ano-ano yung mga pinagkakaiba, no? So, uh, yun na nga. Pag, nag, pag naman po tinur, tin, tinira ito agad, mali yan. Kasi queen ito naman. Ha? Huh? Eh, ituloy natin yung mga idea. Let's say, ganun pa rin. C3 kasi yung mabigat dyan, eh. Kahit saan pumunta yung reyna, kahit saan, D4. Oh. Pagka D4, alis yung bishop. Dito, hindi pwede. Dito ka na lang. Ede, one pawn up na na malinis. Kahit mag-bishop G5 ka na lang. Tretening E5. Dito, magkasin ka side. 'di ba? So, 'yan yung pwedeng uh, gawin. Okay? So, paano pag sumabay? Anong sumabay? Capture kanina, pinakita ko na 'yun eh. Pakibalikan na lang. Knight takes e5. Okay? So, dito ganun din 'yun. O, oh, capture ka lang din, takes na transpose lang eh, tapos d3 sinabi ko to kanina, learn how to do transposition. Ang transposition po sa opening is very important. Kasi pag hindi ka marunong mag-transpose o ang, ang ibig sabihin nun, dalhin mo po sa pamilyar na linya, eh, mahihirapan ka. Kasi marami pong opening talaga na transpose-transpose lang. Kung saan-saan mundo lang napupunta, nag-start sa ibang opening. Eh, bigyan ko kayo ng example, ah. Diyan, once, uh, gusto ko nang i-point out yung transposition. Uh, i ko tong chapter na to. Like, example po, oh, E4, di ba? E4 player ka. Tapos, ang tinira ng kalaban mo, center counter. Okay? Alam mo yan. Let's say, ay, alam ko to, pag ah. Pagka ganun, ganito lang ako, ah. Tapos, gumaganito, ganyan, o. Oh, capture. Sabi ko, ay, alam ko to. Naaral ko tong center counter na to. Kaya alam ko to. Eh ngayon yung kalaban mo, tumira ng ganito. nag ka. Tinulak. Kinapture. Capture. Karo kanya na, Sabi, ngay marirealis mo, parang pamilyar. Kasi pwede mong dalin doon. Ayan o. Oh. <laughs> pareho na yan ng kanina o. Oh. Oh. Pareho po yan ng kanina. Yung kanina nagsimula sa D5 pero bumagsak sa similar position. O, yan, D5 nagsimula. eto naman sa C6 nagsimula, pero bumagsak sa similar position. Ang tawag po dyan, transposition. Yung ititira mo yung, kahit magkaiba siya ng sequence, pero maririch mo pa rin yung similar position in the end. Maraming ganyan. ah, uh, kahit sa ano, parang sa alapin, natatranspose ganyan. Eh. Kumari, uh, Sicilian player, diba? Ganito. Uy, Sicilian player ako eh. Uh, gusto ko alapin. Ayan. Yung iba po, pagka alapin, ang ginagawa, uh, nagdi-D5. Tapos pagka takes, ayan, gumaganito. ito. Ayan, hindi kinakapture agad. Or yung iba kumakapture agad, ganito. Ganyan nangyayari. Oo. Tapos ganun. ba? Diba? Tapos tinitakes, uh, knight F3, takes, takes. Alam nyo ba, matatanspose din yan, puro mong karokan? O kuwari, karokan ka. O kasa sa center counter. O, ayan, ganyan. Gumanyang ka. Nag-knight F6. O, tinakes mo. O, nag-knight F3 ka muna nag like 9C6, x Ayan, na-transpose lang yan sa ganun, no? Pareho din, di ba? Marunong dapat kayo ng transposition. Kahit anong opening, may transposition yan. Kaya nga, dapat talaga, tinitingnan nyo mabuti yung pawn structure. Sa pawn structure po, nagkakatalo talaga sa opening. Depending on the pawn structure kasi, yung play ng piyesa mo o yung square ng piyesa mo, nag-iiba kung saan yung best square niya. Depende sa pawn structure. So, i-delete natin ito, hindi ito kasali. Delete natin itong chapter na ito, okay? So, ayan. May apat na chapter. Meron pa ba? E4, E5, Knight C3. Ay, ang focus ko po ngayon, uh, pwede nyo pong silipin yung Knight C3. Bahala na kayo. Tinuro ko po sa episode 1 yan. Puntahan nyo na lang. Uh, ang suggestion ko ngayon, Knight F3. Okay? Coach, paano yung E4, E5, Knight C3? Eh, iba yun. Hindi yun yung suggestion ko. Uh, kasi kung sasagutin ko yung E4, E5, Knight C3 mo, kailangan sagutin ko na din paano naman pag D4. Paano naman pag G3? Paano naman pag Bishop C4? Uh, again, eto pong study na to, more on may may suggestion ko na. Pero kung gusto niyo tanungin kung paano yung mga E4, E5, gusto niyo malaman yung sagot ng C3, panoorin yung episode 1, pinakita ko doon kung paano yung gagamitin ng sariling sikap. Pinakita ko kung paano mag-aral ng opening sariling sikap. Balikan niyo po yung episode 1. Okay? Nasa episode 1 po 'yon. Pinakita ko kung paano gagamitin, paano mag-aral. Mahaba 'yon eh, hindi ko na ulitin dito. Okay? Ang advantage po ng ginagawa nating study ngayon compare po sa episode 1 wherein I simply taught you guys how to study opening using online material. Ito with uh, ideas na nagaling sa akin. Kasi ang ang pag-aaral ng opening kayang-kaya nyo yan mag-isa. Nasa online nga yan eh. Pinakita ko. Ang problema, sa sobrang example, uh, bakit gusto mong aralin yung C3? Dahil tingin mo ba siya yung the best on, siya yung una mo nakita o gusto mo lang alamin lahat? ba? Diba? Dahil, dahil ba, eh, nagsisimula ka pa lang, gusto mo i-explore to eh. ba? Diba? Kaya gusto mo tingnan lahat. Maring ganon. Pero, eto na nga, may touch ko na. Ako na nagda, nagsasuggest, mag-night F3 ka, wag ka mag C3. Kasi, ang advantage po ng may coach talaga, magiging shortcut yung lahat eh. Minsan kasi, aralin mo lahat, pa, hindi mo naman pala kailangan, hindi mo magagamit, sayang. ba? Diba? Vienna is the most flexible opening of all time? Hindi. <laughs> Knight f3 is the most flexible opening of all time. Bishop b5, bahala, uh, tinuro ko na kung paano paaralin yung bishop b5. Again, uh, kung ano po yung title natin diyan, yun po yung gagawin natin. Tapos I'll suggest a line. Ngayon, kung gusto niyo pong aralin yung kung ayaw niyo pong sundin yung suggestion ko kasi may mga opening kayo na mas gusto, uh, walang problema doon. Pero balik po kayo sa episode 1 ng study opening kasi tinuro ko yan doon eh. <laughs> Hindi, kaya ako tumingin lang sa Vienna. Ano ba yung Vienna? Night C3 yun eh. Paano nagiging flexible? Eh, pinix mo agad yung pawn structure mo. <laughs> Pag pinix mo yung pawn structure mo, hindi na yung flexible. Ang um, kaya mo lang nabanggit kita flexible yung Vienna, I think, because of may option ka ng F4 later on, di ba? Ah, oh, yun, magandang tanong. Yun, eto, gusto ko yung tanong mo, RL, no? Paano naman po pagka Knight F3, eto, gagawa tayo ng panibagong chapter. Thank you. Thank you sa mga ganyang klaseng tanong, no? Uh, paano naman po pag... Teka lang, ha? Ilalagay na natin to. Eto. Ayan, gagawa natin to ng study. Paano naman po pag nag-night... Ayun. Thank you sa ganyang tanong. Ayan yung mga gusto kong tanong. Yung makoconnect natin dito. What if nag-F5? Pati pala yung D5. Buti na lang mo. Kasi nakakalimutan ko kung ano yung mga kailangan kong silipin, eh. Ayan. Paano naman pag nag-F5? Ano ba to? Elephant gambit ba to? Ito yung, ano pang, pangalan ng opening na to? Latvian gunfight, Elephant yung D5. Okay. Magandang tanong yan. Paano naman po pag nag F5? Kasi, ito very tricky po ito eh. Medyo mga advance yung gumagamit na to. Binibigay lang po yung po, Parehong binibigay. Pero, ang, ang babasokin mo dyan, pinakasimple, kainin mo lang to. Kasi, libre yung center po na yan, isipin mo, ano bang reason bakit binigay yan? <laughs> Binibigay po yan para sa tempo like Queen F6. Ayan. Pag hindi po siya na Queen F6, let's say kung lang po siya dito, tagilid agad kasi may Queen H5. Okay? Pag Queen H5, pag gumanon, eh, capture, Ayan. Napaka tagilid agad yan. Kaya ang tinitira po dyan, Queen F6. Alright? So, after po ng Knight takes E5, Queen F6, puwersado yan. Parang walang ibang tira ah uh, kundi tatagilid ka talaga. So, pagkatira po ng Queen F6, ang itirang isasuggest ko sa inyo, kontrolin mo lang yung gitna by playing D4. Okay? Ang pinaka-common, ah, hindi pala common yung Knight C4. Pero, ganun din idea niyan. controlin mo lang gitna para mag-D4 ka dinidepensahan mo lang yung kabayo kasi pag yung kalaban mo medyo po dito uh, let's say kumapsyo siya ng pawn magkakaroon ka ng bishop C4 na na tumataginting <laughs> ang idea ng bishop seaport dalawa yan eh ayan oh paano mo didepensahan no ah, pwede tumalun bagsak o oh. oh, pag gumalaw yung knight para dipensahan yun eh kakainin mo lang yan eh oh, pagka pawn takes eh, wala na kahit winage pa bata ayan oh ay, tagilid na, tagilid na agad. Kaya nga, ang ginagawa po, hindi po kinakain yan. Hindi nila pwedeng kainin. I-D6 muna yan. Ayun. Mag-D6 muna. Pag inatake po yung kabayo, mag-Nc4, tatakbo. At saka po nila kakainin yung e -4. So, equal lang naman po. Pero alam nyo kung ano yung medyo malaking uh, problema po ng uh, black dito later on. Eh, wala po siyang development. Medyo nakabukas na po yung diagonal na to. Yung rain na niya po ang nakalabas ang gagawin mo dito, puro simple development na lang. Knight C3, o oh, develop. O oh, develop lang. Ako ah, mo dyan, Queen G6 to defend eh. Para hindi din makalis yung bishop mo. Pag nagpin po siya ng mga, ay wala pa pinaka, lang pinakala ko may bishop people. Yan ang pinaka-common, Queen G6. Ano pa ba ibang tira niya to defend that pawn? Um, hindi siya madepensa ng iba, no? Kainin mo eh. Pwede ba ganito? Wala may counterplay dito, ay di D5 lang wala. So, babagsak yung pawn, no? So, example, knight E5, and I think, uh, hindi pa nga kinain eh. Pwede kainin, pero hindi pa yan yung sinasuggest. Eh, pwede mong kainin, and then queen D4 daw, lamang. <laughs> ang the best pa nga is, ano eh, uh, bishop E3, ang weird. Pero, engine move yun. Anyway, madali lang makita yan, at least kaan yung pawn libre, goods na yun. Kaya, ang tinitira po is queen G6. After queen G6, hindi mo mailabas to, di ba? ang kadalasan tinitira ako para sa mga nagsisimula wag mo nang mag F3 kasi medyo advance po yung F3 pero F3 is one of the best move dyan kahit engine move yun sinasabi ako ang isasuggest ko Knight E3 lang okay bakit ka nag Knight E3 gusto mo itong depensahan pag nag develop po siya tira ka lang bishop E2 o, pag nag develop po siya ng bishop pwede ka na ay, eh. teka lang pala pag, pag nag bishop E7 pala pwede kang tumalong dito oh. grabe pala to may trade dito. Takes. Takes. Hindi makapag-castling. Bishop lang dito. Bishop h5. Ayun ang threat. <laughs> Tatanggalin mo yung knight. Kaya tinatanggal yung knight, no? Okay. Pag tumira po siya ng ganito para walang knight d5. Ayan. Magka-castling ka na. And then, later on, siguro pwede ka na mag-f6. Ayan. Tapos naka-develop ka na. Ayun. Alanganin na yung mga piyesa niya. Pwede mo itong gawin, no? Ako mag F3. Pag medyo ano na kayo, pwede kayo mag F3. Pasukan yung F3 kasi yung main lane eh. Ah, uh, tulad ng sinabi ko kanina, hindi ako nagsasuggest ng mga number one engine move. Nagsasuggest ako ng madaling laruin na hindi ka malilito kahit masira, kahit hindi mo ma-follow yung sequence. Okay? So, ayan. Yan yung pwede mong gawin pag nag F5. Ah, uh, Siguro ipasok ko na din po yung paano naman gagawin. Ay, sorry. Paano naman yung gagawin pag uh, ikaw ay tinirahan ng uh, starting position? Pag tinirahan ka ng D5, kasi legit na opening yun eh. Pag tinira po ng D5, yan dito D5 ang tinira. Okay, last siguro chapter natin bago natin tapusin yung ating stream. Okay? Pag nag-D5, ito yung tinatawag nilang elephant jump beat. Ayun. So, binibigay po ito. Binibigay din yan. Ako, ang pinapatira ko dyan, kainin mo lang yung D5. Kasi pag tinex mo yung D5, ang common na ginagawa, E4 eh. Pag kasi kinapture nila to, eh nakatempo ka. O, oh, pag tumakbo yung reina, ewan kung saan siya pupunta. Baka madali pa pumunta dito. May ganun. Siyempre, <laughs> pag umuwi, eh, simple, simple capture. Oh. Diba, naka-1.0 up ka gagano ka na. Pag naman tumakbo siya sa kung saan dinidepensa niya, let's say dito, develop ka lang ng bishop, ganoon, castling, normal na normal. Again, hindi siya popular dahil yung kanya pong ginawa, opening pa ng yung reyna, ang hina kasi pag lumalabas ng nang maaga, natetempuhan eh. Pag natetempuhan, nakaka-develop ka ng libre. Tingnan niyo, na natin uh, while developing the knight. Kaya hindi siya popular. Pero of course, may mga linya diyan na magulo. Example, pagka -takes mo, tinulakang ka. Ayan. Ito yung magulo eh. So, hindi niya kinapture yung D5. Pinapagulo niya. Inaatake niya yung kabayo mo. Saan pupunta yung kabayo mo? Yun yung tanong, di ba? Kasi pag umatras ka, medyo nakuha niya yung sentro. Tapos, siguro, di de develop po, or, kakainin niya to. Nawalan ka ng development. Alanganin din dito eh. Queen may tempo sa knight mo eh. Di ba? Kaya ang ginagawa po dito, eto. Queen E2. Ayan. Pag medyo tumira ng ganito yung kalaban nyo, dapat, ah... Uh, ito yung kasi yung ipapanish mo yung bad na tira niya, dapat medyo alam niyo po yung sequence ha. Dapat tama sequence niya dito. So pagkatira po ng queen e2, inaatake yung pawn, hindi niya makapture dahil may pressure doon. Ayun. At kung titingnan nyo, ano ba mga way para depensahan? Isa-isa natin, Knight f6. May f5 may bishop dito. Actually, ginawa ko na pala to ng video. Walang yan. Nasa ano ko na to. <laughs> Nasa ano ko na to. YouTube channel ko na to. Pero sige, ipapasok natin to. Ayan. Ayan yan yung mga way para depensahan. And of course, yung pinaka mainline, which is Queen E7. Ipapromote ko lang po yung variation. Siya yung pinaka mainline. O, okay, isa-isahin muna natin. Pag nag Knight F6, anong gagawin? Knight C3. Bomba lang sa pawn. O. Oh. Pag tumira siya ng dito magkakaroon ng mga transposition. Let's say, nagbishop F5, parang na-transpose din, di ba? Knight D4, attacking the bishop. Hindi po pwedeng umatake basta-basta dyan dahil may F3 nakapin. O, oh, pag umatras ka, edi eh, one pawn up, knight takes E4. Ayan yung mga transposition, eh, pag ganyan. Parang ganon din yan sa bishop F5. Pagka nagbishop F5, pwede ka pa rin mag knight C3. So, para managdagan ng depensa, ganon pa rin, no? Okay? M mga transposition pa rin yan. Pag nag-F5, eto eh, medyo kakaiba, D3 naman. Alright? D3 lang pinapressure mo ito. O. Oh. Pag, uh, pag dinipensan po ng ganito, capture, takes, and then knight c3. Okay. Magpipin para hindi, hindi mo makapture. Queen b5 check. Dali. <laughs> Kaya hindi mo makapin. Ayan na bang gagawin niya? Bishop e7 na lang. Ayan, libre na. Libre na. Ito oh. na pinakasimple. Kain. Uh, one pawn up ka na eh. Let's, pag gumapture siya dito, hindi siya magkakasling. Alanganin ata yan, sir and bishop g5 and then magkakasling ka queen side so the point is to put pressure on the pawn on e5 ngayon pag tinira niya na yung main line which is queen e7 ayan ayan yung queen e7 kung meron ako hindi na pasok explore nyo na lang pinakita ko na kung paano yun uh, gagawin. gagawin ba yung bishop c5 nakita na kanina yun nasa isang transposition lang so pag nag queen siya dyan sa e7 ang sinasuggest ng engine lahat eto pinapatira of course pwede mo nang galawan yung knight dahil yung pressure sa d5 na wala na. So, ibig sabihin, one pawn up ka lang. Pero, of course, hindi pa madali. Okay, magde-develop lang siya. May threat po siya dito. Knight c3. Oh. Anong gagawin niya sunod? ah uh, paano siya magde-develop? Hirap magde-develop po. <laughs> Narangan niya ito eh. Narangan eh. Ang karamihan tinitira ito para gaganito siguro. Knight f5 naman. oh uh, Nip, no? So, pagka-queen e5, ano tira? Na G3, inikutan lang o oh, talagang papabagsakin. so, ang ending, one pawn up ka. Ano pa bang tira after dito? Huwag mga eh, let's say may A6 tayo para hindi daw hindi makatalon. G3. <laughs> Astiga, no? Ang idea, ganito, papabagsakin talaga. Paano siya magde-develop? Let's say, bishop dito, hitting the queen. Queen E3 lang. Tapos, ganun pa rin, castling talagang papabagsakin yung pawn. Ang kagandaan kasi dahil sa queen e7, hindi na ma-attack yung d5 ng madali. Di ba? So, yan yung pwede nyo gamitin pag tumira po ng d5 agad. Meron pa ba akong hindi nasilip? Yung mga question kanina na ano, mga tanong kanina na yung mga transposition, like dito, pagka net f3, bishop c5. Ano yan, eh, transposition lang po yan ng bishop c4, bishop c5, eh. So, nilagay ko na yun kanine. Uh, Paano naman gagawin po yung coach pag iba na siyang kausap? Ah, malupit na yan. <laughs> coach, kung magpa-pawn b3, uh, hindi po siya cover sa opening study nito Again, sa mga nagtatanong po, ano, ah... Uh, maraming episode po ito. So, magpo-focus po tayo sa isang opening. Tandaan nyo, kahit mga world champion po, marami pang opening na hindi alam hanggang ngayon. <laughs> so, focus lang tayo sa isang opening. Mostly, uh, like ganito, E4, E5 tayo and then magsasuggest ako ng tira. Kasi kung ipapakita ko po lahat yan, abutin tayo ng taon-taon dito, hindi pa tapos yung E4, E5. Promise. <laughs> example yung Ivor E5 ipakita ko lahat ng tira ganyan ganyan lahat ano ng mga ay, ay dyan ayan daming suggested movie ayan o oh. ilan yung suggested movie na yan taon taon po yan kasi ang lalim po ng variation yan eh We, uh, ang gusto ko lang mangyari po sa mga ganitong klaseng live streaming matulungan ko yung mga karamihan ng na mga nagsisimula mabigyan ko yung mga suggested na linya na pwede nyo pang explore kung hindi nyo magustuhan balik kayo episode 1 episode 1 tinuro ko o yung way para po makapag-aral kayo ng sarili. Okay? Okay na ba? So, that's it for tonight live streaming. Uh, intayin nyo po yung mga susunod natin. Yung Pion Shani Coach, sh hindi ko siya sinadjes. Kung gusto nyo pasukan yung Pion, Pion Shani, uh, Pion Shani, Pion Shani opening. Again, Uh, lilinawin ko lang po ano, para hindi po kayo, ano, baka kasi magtambo kayo sa akin. Ang dami yung sinasuggest. Eto naman coach, yung iba kasi nagpa pa ng message eh. Eh hindi, hindi ko po, ayan, example na, coach Kings Gambit, ayan, hindi ko siya papasukin kasi hindi ko siya isasuggest eh. Again, yung mga ganyan tanong, pag hindi ko po kinover kasi ayong hindi ko siya sinuggest, ah, uh, balik kayo episode 1, andun po yung way how to, ah, uh, study opening online. Okay? Alright, siguro, siguro hanggang dito na lang muna tayo. Sa susunod, magbabotahan ulit tayo or mag-comment kayo sa ating pong mga posts kung ano yung gusto nyo. Uh, papasokin natin yun. Siguro sunod, D4, D5, and then papasok din tayo, of course, sa mga blocks of block opening. And sana po may natutunan kayo na enjoy. At kung ganoon po, sana po, ma-share nyo naman po yung ating stream. Malaking tulong po yung pag-share nyo ng stream natin. Uh, salamat po sa mga nagla-like. Thank you po sa mga nagla-like. Opo, paanihin natin yan. Actually, yung ginagawa ko nito, yung nagsasuggest ako ng mga opening uh, ideas, ano rin eh, may bayad dapat yan. <laughs> Kasi mga ano ka na yun, mga experience natin, usually ganyan din tinuturo ko sa mga sa mga estudyante ko na one-on-one. -on -one. More on nakapokus lang kasi tapos mas madalas. Ito kasi baka gawin natin ito twice a month pag may free time. Pero sa mga estudyante ko, almost uh, twice a week to. <laughs> ganyan. So, pero salamat po talaga sa mga nag-share ng ating stream. Thank you so much. At uh, ulit-ulitin natin ito pag may time. Uh, may time tayo ngayon kaya nagawa natin. Hopefully by next week ulit, no? Or kung bigla ako magka-prita, magpo-post lang ako dyan. At magla-live, bigla-bigla. Alright, so maraming salamat ulit sa inyong lahat. Pagpasensyahan nyo na kung hindi ko napasok yung mga linyang sinasuggest nyo, no? Gawin nyo na lang po yung tinuro ko sa episode 1. Na, Nakasave po yung ano natin sa playlist. Playlist pala tawag doon. Nasa playlist po natin yan, uh, opening study, lahat ng episode nandoon. Pupuntahan nyo lang para ma-review nyo doon. Okay? So... Marami pong salamat at uh, abangan nyo po yung mga susunod natin gawin. Last English po please. E4, E5 nga eh. Hindi <laughs> kayo nakikinig. Ano mang di malino sinasabi ko mga sir. <laughs> Mag-English next time po. Pasensya na <laughs> Sige po, hanggang dito na lang tayo. God bless po sa inyo lahat mga kabiyari. <laughs> Kakain na ako. Nagugutom na ako eh. Bye bye po. Thank you po. Thank you po sa pag-share. Kung hindi pa kayo nakapalo, mag-follow kayo at mag-subscribe. No? See you po ulit sa susunod ng mga ganitang live streaming. Thank you po. God bless mga kabiyari.